yung panawagan para sa daang matuwid at matuwid na gobyerno, yun ho ang talagang isa sa mga ligasiya ng dating Pangulong Noynoy Aquino, Madam Senator Ma'am. Totoo po yan. Siguro naman, bawat administrasyon may sinasabing parang ganyan, pero ang masasabi natin pag tinimbang natin yung kanyang administrasyon, ay talagang, again, walang perpekto, pero talagang seryosong pinagsumikapan. Kaya may mga ipapakitang bunga niyan. Alright. Sa ating mga kababayan ngayon, may mga reactions na rin dito. Sila dating, ang Liberal Party, dating lawmaker, Erin Tanyada, may mga tweets na rin. DFA Secretary Teliboy Locsin, meron ng mga tweets at hanggang ngayon ho ay talagang inahantay pa natin ang official na statement coming from the family ho, kaugnay sa nitong development ito, Madam Senator Ma'am. Kung kayo ho ang magbibigay ng legacy, kung ano para sa inyo ang legacy nga ng Aquino administration, particular ho ng former president, ano ho yun, Madam Senator Ma'am? Siguro kung sa ilang salita lang, ang para sa akin legacy ni Pinoy bilang ating dating presidente ay isang totoong nagsumikap na administrasyon sa ilalim ng isang mabuting tao. And hopefully ho sa ating mga kababayan ay yun ho ang maalala ng ating mga kababayan. Bagamat sinasabi ho ninyo walang perpekto na administrasyon, walang perpekto na gobyerno, pero nakita ho natin talaga ang pagsusumikap din at ang mabuting hangarin ng dating Pangulo para may angat ho ang buhay natin mga Pilipino, Madam Senator Ma'am. Talaga po, Sir June, at nakita natin sa konkretong bunga. Kasi halimbawa, yung nakaraang isang buong dekada ng pag-unlad ng ekonomiya, yung 6 na taon na nasa gitna nun, kumbaga puso nun, ay yung administrasyon niya. Tapos yun na nga, yung naipasang mga batas na matagal na ipinaglaban tulad ng RH Law, yung tagumpay nga natin sa Hague, unang pinaka-importanteng kasong na desisyonan ng Hague Tribunal. At para sa atin, sa Pilipinas, sa West Philippine Sea, yan isa ring pamana ni Pinoy. Opo. With your indulgence, Madam Senator Ma'am, kung mamarapatin ho ninyo dahil hindi ho, mapalapit na rin ang 2022 elections, hindi ho may iwasan na may mga magsasabi, baka magkakaroon ng, changes sa landscape ngayon ng political arena, kaugnay ho nitong pagpanaw ho ng former President, Madam Senator Ma'am? Oh, well, yung pagbabago sa ating political landscape, syempre pag nanais yun ng dumaraming, lumalawak na hanay ng mga Pilipino. And I'm sure nakikiisa doon si Pinoy. Pero palagay ko, lumalampas ito sa amin sa oposisyon. Ako nananalig ako, Sir June, na ang malawak na pagkakaisa na kaya nating buuin bilang mga Pilipino. Lahat nung gustong gumaling tayo sa pandemya, umahon sa resesyon, gawing mas maayos yung ating paggogobyerno at politika. Palagay ko yan ang magandang pagsumikapan din natin moving forward. Inspirado sa halimbawa din ni Pinoy at inspirado sa mga nagawa natin noon kasama niya at sa ating buong kasaysayan. Alright. Madam Senator Santoveros, Ma'am, kung mga karagdagan pa kayong mga mensahe, papaabot ho lalo-lalo na sa pamilya Aquino, kaugnay dito sa malungkot na balita para sa ating mga kababayan, please. Salamat, Sir June. Sa pamilya, isa sa pinakaminamahal na pamilya ng ating sambayanan, habang kami buong galang na naghihintay sa inyong opisyal na anunsyo, ay niyayakap naming lahat po kayo sa anumang pinagdadaanan ninyo ngayon bilang paggunita at pagpaparangal, hindi lang sa legacy ni dating Presidente Noy, kundi legacy na rin ng inyong buong pamilya.